Maganda kita. Wala, sana. Meron kita ng mga balat, magkapta. Mangtalas? Oo, kung bali ako. Okay, ingat ka matalas. Ano kita yung mga balat? Nabiyahan, bako na bayan na dyan. Pagpamasal na ko. Kung naghumpot-humpot. Buat manin siya. Away ko lang karoon ko ko. Uy, magpakar siya. Yung kagari ko ang betaklas ba kami. Ay tambol ba ang one closing 15 list na rin. Bago sa first time na mo tambol ba. Ari ko mataas sa kang paitat ay nirap. Ano mapagil? Oy, shoot ko dyan. Oy, itong pamalano. Ay, na mag... Di magpang-inform, magkari. Pagbati ko. Nurse sa context. Wow, bukong tekol. Ano kumako? Ah. Ayaw kumanag-text. Siya siguro na kumamagkarisip. Maway. Maring siblaw kumay katusin at law. Ah, ang call. Yeah, kan ako nakabati. Ah. Ang dada na sa blong. Wala na. Yan, abat na kuwan. Ha? Napuaw ko. Oh, tira. Pag-ubos na yung pagsukayan sa niya. Ito yan. Cut siya. Isag pila kita niyo mo. Ipagpalakswa ron.